Metro and Mega Manila ang oras natin sa buong Kapalawig at 32 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Alam nyo naman, pagpatak ng alas 5, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa inyo na po ang programa. Siyempre, pinangungunahan po niya ng napakalupit, napakatalino, napakahenyo. Wala nang iba pa kundi si Henyo! Natende, pero Diyos pa rin kag nagaraguma. At siyempre mga kabisyo, hindi rin po makukumpleto. Kasama din po yours truly, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido. Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. Isa yang impostor. Pag merong nagpakilala sa inyo, sabi niya, ay ako pala si Diego Bandido, tapos may buhok, okay, maniniwala. Impostor. At syempre, hindi naman makukumpleto ang ating programa kapag wala po ang napaka-cute na si Duday! Hello po sa inyo lahat po. Magandang hapon po. Ako po si Duday, ang batang makulit at saka siyempre Uncle Diego. Babatiin ko lang po ang lahat po na nakikinig na mga driver po. Uncle Diego, pwede ko po lang sila po i-remind po na dapat po pag nagda-drive, yung eyes po nila ay sa road. Huwag po dun sa pasahero nila. Tama yung Duday. Naniniwala ako dyan sa inyo. Sa iyo, ha? Very good ka ngayon dahil safety first ang iyong inuuna. Bakit? May sasabihin ka pa? Okay, ano yon? Uncle Diego, isa pa pong reminder sa lahat po ng mga nagda-drive po na mag-ingat din po sila, lalong-lalo na po yung mga kalbo kasi nakakasilaw po yung ulo ninyo. Sinasabi ko na nga ba eh! Babanat at babanat ka na naman eh! O eto na mga kabisyo, ngayon po, araw ng Lunes. Kamusta po ang inyong weekend? It's a beautiful Monday mga kabisyo, and thanks God it's Monday. Of course, we have to thanks God every day dahil biyaya po ni Lord yan ng Panginoon natin. At syempre, dahil ngayon po, Lunes, Aliwan Week na! Aliwan! That's right mga kabisyo, Aliwan Fiesta na po, kaya iniimbitahan po namin kayong lahat. At in fact, kung kayo po ay mapadaan po dito sa CCP Complex, marami na po ang mga nagpa-practice. Wow! Kanina pagdating ko, alauna, tanghaling tapat, may mga nagpa-practice na po ng mga contingent dyan sa harap ng CCP Complex. Kaya sa mga kabisyo po natin mga motorista, mas maganda po iwasan nyo po yung CCP Complex dito. Okay? At ano bang expect natin sa ating day 1 mga kabisyo? Siyempre, nandyan po yung tugtog ng Aliwan. At siyempre, now trending the Pasakali concert. Ito po yung tugtog ng Aliwan. Ito po yung pa-indis sang mga tribo po na gaganapin po sa harap po ng Aliw Theater. Ito yung mga tambol ng bawat mga iba't ibang lugar ang maglalaban-laban. Alas 5 po ng hapon yan. At syempre, pagkatapos po niyan, alas 7 ng gabi, makijam naman po, makisayaw sa Ox Beat. Yes, My Love, kay Ricey Avilla at saka kay Arthur Miguel at ang Bandang Dilaw. Wow! Yan po makakasama natin sa now trending The Pasakali Concert alas 7 ng gabi. Libre po ito! Walang bayad! Okay! Mark your calendars kasi simula na po yan sa Thursday! Mag-uumpisa na June 27 ang Aliwan! Yes, da! Hoy, Miko Karandang, maraming salamat sa
pakikinig, bro! Ingat sa pagbiyahe, ha? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Meko Karandang Peñalba! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!